So pasyal tayo dyan sa loob ng Nike Factory Outlet. Check natin mga ano dyan, mga stocks nila. Kung may magustuhan tayo, may mabili na naman tayo today. So pasyalan natin to. May sale kaya to ngayon. Nike Factory Outlet here in Kitakyushu, Fukuoka, guys. So I don't know if they have sale today. Meron yata 20% off. 20% off sila. Check natin anong meron dito. Daming tao kasi ano, night kasi ito eh. So saan tayo dito? Sapatos tayo. 7,999 Air Max. Air Max Fire. Ito maganda to. Air Max DN EMD. 6,000 na lang oh. Grabe yung mura nito. Na ito puti 11,000. Medyo mahal tong puti. Air Max DN. Ito okay din to na kulay oh. 7,000. Bili tayo nito. So, ito matagal ko na to gusto bilhin yung nito na sapatos. So, may nakita ko doon guys, maganda na kulay. Pakita ko sa inyo mamaya. Bilhin natin yun. Maganda kasi ito na sapatos na yan. Air Max DN. Ang ganda suotin yan guys. Ito Air Shox. Mahal to. 11,599. Ganda nito kasi oh. Nike Shox R4. Baka may ibang kulay. Pareho lang. Green. 5,000 lang to. Ang porma. Ito 7,000. $11,599. Ito maganda na kulay oh. 15,995. 699 lang siya oh. $11,599. Yellow, ito yung na-vlog ko dati oh. Magkano na lang siya? Mahal nga siya oh. 19,999. Mahal to na sapatos to siya. Na-vlog ko to dati. Yan o. Ano pa meron dito maganda? Dami sapatos naman to. Ito naka-sale daw siya lahat oh. Sale oh. Sapatos to. $7,999. 9,999. Ganda ng kulay niya. 3,000 lang siya. 999. Mura lang siya. Jordan. Ganda to siya ng sapatos. 19,900 lang siya. Jordan 11 Retro Low. Ito. Ito maganda to na kulay oh. Yan oh. Ang ganda siya na kulay. Magkano siya? 11,599. Ganda siya na kulay to. Try natin siya. Yan oh, maganda siya oh. Ganda
Ganda din siya, oh. 12,999. Iwan ko yung price dyan sa Pilipinas kasi magkaiba to kahit factory outlet to sa Nike. Magkaiba yung mga price. 3,000 lang, oh. 399. Grabe ang mura pag mga ganyan. 1,000 pesos. 6,999 yan, oh. Ganda na yan, oh. Sulit na to, mga ganito. Original kasi. Ayos na ayos. Ito, ganda na to, pang forma, oh. 5,000 lang. Puro 5,000, oh. Ayos na kulay yan. Grabe. Dami sapatos. Grabe ang laki nito, oh. Tingnan nyo. Grabe na kulay naman to. Libronex Genesis AP 14,999. Ganda niyo. Jordan Flight. Ganda ng kulay niya. 12,999. Women's pala to, Jordan Flight. Ganda na kulay to. Yan, oh. Puma. Jordan Zion 4. 11,599. Pambata, oh. Ganda nito na Jordan. Magkano siya? 17,999. Ang ganda kasi ito na Jordan. Yan, oh. Format to. Format. Ano ito siya? Running shoes. 7,999. Jordan. 7,990. Women's Jordan. Pang women's pala to. Ito yung mahal. Naka-sale na nga yan, no? 27,999. Sale price na nga to, eh. Mahal talaga ito na sapatos. Air Zoom Alpha Fly Next 3. Mahal talaga ito siya ng sapatos, no? Ayan, no? Alpha Fly. Mahal siya. Maganda kasi ito na sapatos. Nike. 1,999 na lang siya. Naka-sale siya. Ganda nito, 28,000. Putati. Baseball. Sikat kasi to, kaya mahal. Los Angeles 17. 28,000 yung mga price. Ay, t-shirt nito mahal to, 5,720. T-shirt. Putani. Okay, dito tayo sa Jordan. Jordan shirts. Magkano to? Jordan. Price ng Jordan. Check natin. 3,500. Ito naka-sale, 1,999. Jordan Sport. Maganda tong black.
Ang ganda nga siya. Black. $8,999. 4,000. $9,000. Sneakers. Daming sapatos nito. 7,999. Pambabae yata to. So pambabae ito dito yata na corner. Nga, mga pambabae. Doon yung lalaki. Dito muna tayo kasi nandito na tayo sa mga pambabae. 4,999. 5,000. Ito maganda to. Sa babae, maganda siya. Medyo mahal. 999. 7,000. Kulay blue. 4,999. $7,999. Air Max. Itong ganda na kulay, oh. Air. 5,000 lang din siya. Grabe yung mga sapatos. Ang mura na. Ang mura ng mga price. Ito libro, no? 5,900 na lang. Ito 4,000 nga lang to, oh. Grabe yung mga sapatos. 2,299. Grabe ang mura. Ganda, no? Yung napapansin ko dito sa Fukuoka na Nike Factory Outlet, hindi katulad siya doon sa Tokyo na yung mga Nike nila may mga Tokyo talaga na nakalagay. Maganda kasi yung may mga Tokyo, pati kahit yung mga Adidas may Tokyo nakalagay. Under Armour Tokyo, Nike Tokyo, maganda. Ganito lang sa kanila, Jordan. Pag sa Tokyo to na Nike Factory Outlet, may tatak kasi siya na Tokyo. Kaya maganda siya tingnan kung may Tokyo siya. Ganda ng jogging pants, 7,999. Ganda. Tapos ito yung jacket mo. Yung price nito is magkano siya? 7,000 din. So mga 15,000 pares. Ganda nun siya. Grabe yung design na to.